sobrang daming tao kasi ano ngayon Sunday. Tapos sabi ko nga mamaya mayroong parang ano blizzard. So kaya yung mga tao nagmamadaling ng ano, ayun para yung sasakyan namin. Mali yung ano, mali yung napasukan ko. Ayan. So yung ano, yung superstore dito malapit sa amin. Hello! Hello, good morning, good evening, good night. Isang napaka maputing umaga sa inyong lahat dyan. Ngayon ay Sunday at kami ay mamalengke. So wala sana kaming balak mamalengke ngayon, kaya lang may ano, may weather forecast na ngayon, mag blizzard. So ano ba yung blizzard na yan? So hindi naman talaga blizzard, so blizzard like condition, no? So para ka na siya, malakas yung hangin na may snow. So kaya ano, kaya baka mahirapan akong mag-drive bukas, kung bukas pa kami mamalengke. So napag-desisyon na namin na ano na, ngayon na lang kasi ano baka mahirap mag-drive mamaya if ever mayroong ano, may blizzard. So ano ba yung blizzard? Ano yun? Winter storm. So sure, yeah, sa windshield. Do it on the windshield. Ayan. So yun, ayun, nag-umpisa na yung ano, nag-umpisa na yung nag-umpisa ng mahangin dito. At ano, yeah. Whoa, wait, can I use this port? Yeah. No, wait. Oh. That's it. Yeah. Nag-umpisa nang maghangin dito at saka ano, mag-snow. Tignan niyo 'yon, oh. Napaka napakaputi na ng ano, ng paligid. So ito yung tinatawag nila na ano, ito yung tinatawag nila na whiteout condition. Okay? At pupunta kami sa ano. Wait, sa if you could just use the wiper. Okay. Dalit. Nope, it's clean. Okay. Alright, so kita-kita tayo mamaya. Alright, so andito na tayo. Kuha muna tayo na, ano, na shopping cart. So dati pag bumibili ka ng ano, pag bumibili ka ng soft drinks, yung bote lang yung ano, may deposit dito. Kasi shopping cart mayroon ng ano, mayroong Wait, you could just put it in the cart. No, we'll use it. That's the grocery store here. Ano yan? The real Canadian superstore. Ang tunay na taga-Canadang pinakamalaking tindahan. Ang nga yan. Alright. So dito tayo mga ito. Alright, so dito na kami sa loob ng supermarket. Ayan, so bimili muna kami ng mga shampoo. Kasi ano, wala na kami shampoo sa bahay. Hindi na kami hindi na kami nakapag-shampoo. Isang buwan na. Ano lang, sabon lang sinashampoo namin. Kasi ano, hindi kami nabili. Alright. So ayan, tignan natin yung mga presyohan dito. Ayan, Clear Action $5.99, moisturizing something $10. Ayan pa yung ano, anong tawag dito,
Lotion pala yung kinukuha namin. Kala ko shampoo. Yun pala. Lotion pala yun. Hindi pala shampoo. Ayan. Nakamas ulit tayo kasi nga bawal mag-ano dito. Pumasok sa mga indoor na hindi nakamas. So, kahit mahirap huminga, mask pa rin tayo para ano, para protection sa ibang tao, hindi lang sa sarili natin. Alright? Ah. Alright. Kuha lang kami ng ano, ng cheese para baon ni Markel sa daycare. Ayan, oh. Ano tawag yan, yung cheese na yan? Ayan. Meron kami pichay. Kasi mag-ano kami magluluto kami ng bulalo bukas. So sana may ano dito, may available na baka. Kasi ano, gusto kong kumain ng bulalo kasi ano na, malamig na. So punta tayo sa meat shop doon mamaya konti para ano, hanap muna tayo ng ano dito. Alright, so andito kami sa bakery. Ayan, bibili kami ng tinapay. Oh, you like it? Yeah. Okay po. Alright. I don't. Sabi, limit of 2 na po eh. Nga naman. Give chance to others. Alright, so malapit na kaming matapos. Dito pa rin sa pinakamalaking tindahan sa mga tunay na Canadian, or the real Canadian superstore. Hindi mo daw pa, Mark. Hindi mo na ako. Pero kung bagya. Alright, so tapos na kaming mag-grocery. So ito na yung napamili namin. Yan. So yan lahat ay ayaw mag-focus. Ayun. So lahat yan ay 328. Sana umabot ng ano to. Sana umabot to ng 2 weeks or 3 weeks. So mga item dito na aabot ng 2 weeks, 3 weeks. So yung iba mga 1 month lang siguro. So hahanapin ko muna yung sasakyan namin. Nauna na yung mga kids sa Mabel sa car. Ayan. Okay, so hindi na ako masyadong nakapag vlog kanina kasi ano, sobrang daming tao kasi ano ngayon Sunday. Tapos sabi ko nga mamaya mayroong parang ano blizzard. So kaya yung mga tao nagmamadaling ng ano, ayun para yung sasakyan namin. Mali yung napasukan ko. Ayan. So yung ano, yung superstore dito malapit sa amin. So as usual walang ano, hindi ako kumuha ng mga plastic bag kasi may dala ako mga ano, reusable bag kasi ano may bayad yung mga ano dito, mga plastic bag. Mura lang naman, 5 cents yata, pero at least ano may dala na ako, so yun na lang gagamitin natin. Alright. Pa-help ka? Hindi ako bandi. Ano yung bata? Na-something na na yung pagkaon? Wala. Ako mga chocolate ba?
Alright, so ayan, nandito na kami sa bahay. Hindi na ako masyado nakapag-vlog kanina. Kasi ano pa ako, nag-drive pa ako. Tapos um, madulas yung daan. Kaya di na ako nag-vlog while nag-drive. Kaya ayan, so tapos, so tapos na kaming mamalengke. Tapos mamaya mga 4 or 5 na siguro yung blizzard na mangyayari ngayon. Iwan ko lang sana hindi masyadong grabe yung blizzard na yan kasi mahirap mahirap mag-drive pag madulas yung daan tapos mahirap magpala ng mga snow. Siya nga pala, ito na yung mga pinamili namin, yan lang yun. So, konti lang. So, yung iba dyan maglalast ng 1 week. Yung iba naman ay 2 weeks. Yung mga shampoo, mga toiletries medyo matagal. So, yung mabilis dito na yung pinakamabilis maubos dito is yung mga pagkain kasi yung mga bata kain ng kain. Yung iba naman binabaon ni Vito sa school at saka binabaon ni Markel sa daycare. Ayan. So yan. So yan yung pinamili namin tapos tignan ko lang kung ma-videohan ko yung blizzard mamaya kung bababa ako or basta tignan natin kung anong mangyayari mamaya. So okay, so siya nga pala, tagal ko hindi nakapag-vlog. Pasensya na kayo. So isang buwan yata kasi wala akong maisip na content. Kaya kung ano-ano na lang kino-content ko. Alright, okay. So see you sa susunod na aking mga vlog. Baka may katurugtong pa to para umabot ng 8 minutes. Alright.